ito mga Asia, tignan nyo yung kumain na maraming gagamba, no? So, update ko lang sa inyo to. So, mamaya pala, kung mapanood nyo man to, ngayon, may upload ko ngayon to. So, abangan nyo yung laban ni Kadagit maya-maya lang. So, supportahan natin sila, talpak-talpakan natin yung Corsonada natin gagamba. So, timbangan to, nandiyan yung picture, ano, sa community ko. So, sana mabigyan nila tayo ng magandang laban kasi pupusta rin ako ng malaki ulit. So, sana makabawi tayo. Naglabang kami ni Kadagit, talo ako nung so 9-11. So, tingnan nyo to, tingnan nyo to. So, ganito pala siya mga Aji, no? Ang ganda nito, sandali lang, segue muna natin. Ang ganda ng lalagyan, no? So, yan. Yan yung kumain ng napakadaming gagamba. 7. Inagnas na yung 7. So, yan lang pala. Ayan, yung 7 sa ilalim. So, female na gagambang Japan, nice. Kailangan ko ulit pumunta ng bukid, kukuha tayo ng lalaking gatumba. So, kala nyo mamamatay, no? So, hindi po mamamatay yan. Medyo malaki-laki na to, kasing laki niya to, yun, no? Yun. Pero pinakamalaki is nandun. Ayan, no? So, ready to breed na naman yan. Sasamahan na natin ng lalaki. Pakain natin ng lalaki, no? So, yan siya. Again, kung bakit di natuloy yung anak niyan, gawa ng kinain ng langgam, no? So, kasi hindi ko nalagyan ng tubig to. So, yan yung lalagyan natin. Meron pa tayo sa dito. So, para doon sa bago. And pa nag-breed ako, back up ito. So, yan siya. Yung napakatapang, oh. Grabe. So, yun lang pala gagawin niya. Tapos niya kumain, no? Ayan. So, yun lang. In-update ko lang kayo. And, pahinga siguro muna ako. Sabay-sabay tayong tatalpak mamaya. So, yan. Nag-i-stretching na siya. Stretching. So, female. Ayan. Akala nyo naka-death curl. So, hindi. Ano lang yan dyan. Nagbabanat lang ng mga paa. Ayan. Nag-i-linis siya. So, ito yung matapang. Ito matatapang naman yan. Halos lahat. Yan, pakita ko na sa inyo mga sizing niya, no? Nagbalat din. Wala pa nagbalat. So, yun, nagbalat din to. Ito pa. Ayan. So, yun. Grabe, no? Nakakain na ng 7 gagamba nagbalat. So, yun, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ino-control ko yung laki ng gagambang Japan. Ako yung nagko-control kung paano sila mag-molt at kailan sila mag-molt, no? Kasi yan mga Aji, pondo na yan sila. So, pag hindi ko pinapakain yan ng marami, hindi talaga mag-molt yan. Ito, pinakain natin ng bomba. So, kita nyo naman nag-molt. So, yun lang. So, yun, no? Abangan nyo yung laban nila Kadagit mamaya sa Anisayla. Tapos, ito yung pwesto natin dito. Naglagay ako dyan. So, para lang may pwestuhan lang tayo, no? So, ito yung dating tambayan ko na subaybayan nyo dati, no? Na inayos-ayos natin. So, ano ba? Pahinga muna ako, tutulog lang konti. So, alam nyo naman, no? Napa-into accident tayo, mga cryptocurrencies and kung ano-ano pa. So, yun lang. God bless you all.